Amat. Sarap guys, sarap. So nice. May sausawan na dito. Diba? Woo! Breadfruit. Pounded breadfruit. Okay. Up. Shout out pala. Ate Enian, thank you. Thank you sa ano. Sa gulay. Sarap. Gulay. Hindi yung mga walang gana dyan. No appetite. Just plus dito. Sarap. Kan. Sarap. Sama Kasularan Taro. Namanya po. Kanan pobre ka. Utang da kagkaanan. Kanan pobre ka. Makasila Bengala kagkaanan. Kanan pobre. Sayap si kana pangisip-isip. Dato ke. Binayo sa ini na po. Kulo. Ay, binayo. Kakanta pa sa Binisya. Linupak. So, gusto lang nako nga ma-edukar ta. Usab ng pagkaon o mga lagot mo, yung kumakain ng mga root crops, huwag nating sabihin na mga huwag nating sabihin ang sarili natin na yan pobre ba? Pulubi.
tayo ang nasa bundok, tayo yung mga tao, tayo yung mga tao sa bundok na kumakain ng halaman, ay huwag nating sabihin na poor tayo or pobre ba? No. Tumobo. Busog na. Nauna ko pang naubos itong linupak. Linupak ito eh. Yan. Ang problema sa inyo, problema natin pala, ay sanay na tayo sa yung mga easy food ba, easy. Sayon nga pagkaon. Anong sayon? Kay paliton, luto na. Wala na daghan nga, di na maghugas, di na magpanit, di na magtanom. Karon, kita man ninyo, nakita nyo yung garden ng asawa ko. Ay, ex-girlfriend ko pala. Asawa ko na ngayon. Kita niyo yung garden niya, oh. Yan. Yan yung importante. Di ba? Hawin man akong kamot, mga. Sige ko ang cellphone. Ngunit, no? Gadget. So again, ayan. So nasanay na tayo sa simple simple food, easy but simple again dahil ng pira, bili, tapos. Pero pag nagtanim ka, you're planting, nakapag-exercise ka pa, you have the benefits. Of course, exercise while working. Then later on, just waiting for the harvests. Hintay ka na lang ng harvests. Tatakad ka na ka-harvest ka pinamula, no? Laoy-laoy, you have to check it, clean it. Linisan mo yung farm. Tapos, of course, you have the chance to harvest like what we did this morning. Willing punta to masalam, harvest ko ito mo pinamula. Tulad umaga kanina, nag-harvest si Atiyen yan. Di ba ang ganda? Tapos ngayon, yan, ito. Healthy food. So, lahat. Tuyo pala. Ito lang palang tuyo. Gusto natin ng tuyo eh. Asin, pwede na yung asin. Available. Wow. Kompleto na yan. Yan yung pobre. Pobre, sasabihin natin na walang pera. Pero, yaman sa ang health comes. Malusog. Malusog? So man. Pangkuan ba? Good health. Mupian panlawa. Mupian panlawa. Mario tadalo. Dalalo ki basta so. Magandang kalusugan. Kalusugan, no? Magandang kalusugan. Pwede naman, apil na. Ayan. Tuloy ang laban. Lemon, manggod na. Lemon man dyan. Sadyak ka ba? Nga, ang tuyo kay... Tuyo, saan pagin mo tuyo? Sugar. Problema na. Ang kuan. Umang masunog ang sugar o ang... Yan nakaproblema kanta mo rato mo ba iso. Nananad kidat kape. Mama. Kape ba kape. Yan man gud problema kape. Mo pia kape. Kuno permanente. Ang problema ro ka matamis ba? Sige kag matamis o tuway. Ayun na ito.
Palpala ko yarang at bubungan. Nailad kimay nito, irakat ka nago. Layag mangin ng kapi, nanta na hay-hay, kinabuhi, nakatag masakit bos kabuol, tako. Kalabi ang kit, baklay, ot ko eh. Baklay ka. Inom ka kapit, masalam, at ko eh. Kapag nakapun, masakit buol. Tak mo. Tamil ko. Shout out pala. Shout out Datuk Jumar. Nopian Masamlat. Shout out si Bae. Dimpain. Chairperson to. Si Ipita. Shout out. Shout out Bae. Tuloy mo lang yung ano, yung equality. Yan na. Gandang ano yan. Fair ba? Wala samok anak nga pamaagi. Makatao ba? Makatao. Pilipino maguntanan. Wala na kayo. Tabangan nato ang mga tribo. Kung dilingon nga maglalis. Tabangan mong tribo. Makig-away. Mga mateng tribo. Wag apoy ayo. Sa may sense anak. Tabangan mong tribo nga mo connect sa mga kabisiyaan. Kung niya kabayik ang bisiya, makabayik ang tribo. Di kayo mong ipaaway. Win or lose, kinsay mo daog ya, mahawa, abino ang trabaho. Woohoo! Shout out. Taon dyan niya. Mukbang man dyan niya. Hanggang at bahay sa mga tubangan dyan. Shout out, shout out. Mukbang. Ay, ito gamaya. Ayaw. Ay, kita gitu. Sanig yan. Sanig. Naman, parang malalap. Sarap ng dinurado yun eh. The price mo dito. Mabalito ko naman. Macaulay sunod. Naling ang kutsambaya ba? Tapay. Inagkud. Saan kag inagkud yun? Dami kayo. Sugkas mga buk. Labihan po ka hubog. Inagkud. Mix na siya sa tubo. Pilit nga humay. Ito pa. Mga gamot sa saging. Tanan. Isa lamig kayo. Thank you guys. Very much. Thank you. See you next time. And thank you very much, Chukis people. I learned many things here, like pounding breadfruit. We don't have that kind of practice, or we're not doing that one in Philippines. So when I go back there, I will also teach them on how to preserving breadfruit. Wow, we don't know that. What's that, mommy? What's the one you dig then? What? Opot. Kirisu chabor. Opot. Yes, taro we're pounding also. But for breadfruit, no pounding breadfruit. In Philippines, no. I'm not doing that one. But now I learned so many things. Thank you very much, guys. Thank you very much. So easy, simple food. That's good for us. Fruit crops, very important. Napaka-importante talaga yung fruit. Bye-bye until next time. Woo!